Ug mayroon sila nga bawal na yung pagpangasawa sa daghan asa man sa konstitusyon sa gobyerno. Asa may konstitusyon? Panitaw niya ng konstitusyon. Na ba? Wala. Kung sa Pinas konstitusyon, ang pagpangapi bawal. Muna'y adultery nga kaso. Ang pagpangapi bawal. O yan ka ng mga congressman, senador, gobernador. Huwag ka na'y kabit, mutuo ka mo? Ha? Mga congressman, gobernador, senador, huwag ka na'y mga kabit? Ako di ko mutuo. Nganuan, ultimong driver o habang-habang na galing kabit. Ultimong mga construction worker, mga mananggiti, na ganila yung mga kabit, sila pa nga mga portaan o mga kabit. Na subaw na ilhanan nga ang ilang gobyerno, buta. Buta ng ilang gobyerno. Bias o gautan na gobyerno. Pero kung mayroon sila nga ako, isa may akong kabit nilang tulo. Para kahumban nga mananapaw ko. Kamu, nakasabot na ako sa word na panapaw? Kinsay makasabot? O kinsay nakasabot? Etong page pinon. Kanang panapaw, kinsay po kasabot ka ng panapaw? Agoy.